Hi mga ka-viewers, sa inyo yung nakita si Ameline Manchidora ka. Yung magmaugas yung lipstick yung i-order sa Shopee nga 5 ni kabuok. Kaupat na niyang pahid siya nga ito dyan siya may mutang tao. Karon ra dyan niya ako siya na videohan. Kay murag tao-tao kung si tanaw siya si kabantay ko nga kanang si magpahid siya nga ito andra. Nani sila ilakaw manggod. Ingan ang pahid na sad. Tanawa lang jud mga marites ang pahid na sad. Sa amin na sad. Wala siya may muta siyang wait. Pahid na sad na ron. Pahid na sad. May paning sipon di ka usara pahid si ilong. Kanin siya kadaghan na. Iyasang gipilo ayang labakara. Murag ako na siya. Murag di na siya malipstick. So na sa siyang bag. Dara. Nabot yung dagang anak. Dara. Lipstick na sad siya. Ikaw naman yung lipstick mga kamarites. Tanaw dyan doon. Yan, nakahasol sa Ameline. Ay, natin naabot nga bisita si Evangeline. Nagbayad siya siyang Shopee na parcel. 5,000 kapi niya nabayaran. Hakot award na siya sa Shopee. Tagaan siya award. Dara Evangeline. Dara, takyas na siya sa motor. Sige. Salamat kayo sa Shopee Evangeline. Sige, maurat po. Bye.